Welcome to my channel. My name is Aileen. Quick question. Ano ba usually yung mga food na high in fats? High in fats, syempre yun yung mga pork. Tapos sa meat naman, yung fatty parts, yung thigh, yung leg. Sa beef naman, yung malalasang part. Tapos bacon, yung mga obvious na fats. Maliban dun sa mga yon, yung mga healthy source ng fats, number 1 dyan is yung avocado, tapos olives and olive oil, yung mga nuts, fats din po yun, kaya lang limited pa rin kasi medyo mataas pa rin yung carbs nila. Yung chia seeds, okay din po yun, tapos coconut oil, kasama rin po yun. Sa fish naman, yung mga fatty fish like salmon, tuna, good source rin ng fats yon. Tapos, eggs. Butter at saka cheese. Hindi ko na maalala kung nabanggit ko na yung cheese, pero good source rin po yun ng fats. And yung mga full fat everything. Meron akong video na hindi ko naman isasuggest na panoorin kasi medyo mahaba yun. Pero dun sa description, nakalist down dun yung mga pagkain na maganda nating kainin para i-increase natin yung intake natin ng fats, ng proteins, tsaka yung mga keto at saka low carb approved na pagkain na rin. Anyway, yung list ng fats dun sa video na yon is ilalagay ko sa description ng video na to. Tapos yung link ng video na yon, just in case you want to watch it, ilalagay ko rin sa description. Pero that's about it. Sobrang quick lang kasi nagawa ko naman na yung video na yon. Thank you so much for watching, guys, and have a good day! Bye!